morning guys! Welcome back to our channel. At ngayon, tayo po'y magluluto ng Turon Overload. At ito po ang mga sangkap. Okay, ngayon naman po, sound po natin ang sesame seeds. Ayan, luto na po ang ating Turon Overload. Ngayon, pwede na po natin siyang hanguin. Bago natin po siya i-serve, budbulan po muna natin siya ng sesame seeds. Ngayon, ito na po ang ating Turon Overload. And that's all for today's video. Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell so you won't miss any video.